Ayun na, sisimulan na ang paggagawa ng solar lights dito sa Hinaguan Nature Park. As you can see mo yung setup nila. Nire-ready na. Tapos nandito na yung kanilang solar panel na gagamitin. So total of 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6 panels. Tapos ito yung ating mga boys. Ito na mga tube na gagamitin. Hindi ka dapat ito mag-video. Tawag siya, oh. Parang mo naman siyang uyag yun. Kulot lang tagbuhok. Ayan na. Saan siya? Ah, dito. Ilalagay. Diyan. La! Ah, diyan. Saan na sa kuya, hindi ko automatic pag maghapon wala na din kurente or kung napay na save pa nga kuan. Wala, kay battery. Pagkabuntag na yung sa hapon, makatag siya yung kurente. Nga naman lagi kaning solar kay mo. Paano lagi masigaw ni sa. Naman na siya battery. Oo. Oh, ano yung mga solar yung automatic? Unang i-store lang siya. Store na siya. Kaya siya battery storage sila lang gagmay. Wala ka na siya, pero gusto ka kuan. Ay battery nga backup. Pwede lang ako mabutangan. Pwede mo siya mabutangan siya. Pwede ka. Alam ko na ako ang iyang bill. Kung napay bill niya pang dako. Ako sa ikuan niyo Oh, ibibigay na ni ano yan. Ibibigay na ni Sir for free. For free. For free agad. Sila ang mga taga-solar. Ano nga po yung inyong name ng company? Ay, ito. Ayan. Follow natin sila. Tops TOOPZ Engineering Services. Saan po yan located? Kung saan-saan lang. Sa? Nagpangi. Tagpangi? Saan po yun? Sa Lumbia. Lumbia? Dito rin sa Miss Or. May kuan kami sa system. SM. Up downtown. Ah, okay. CDO mismo pala. Ay, ang dami pala. Ay, hi! Yan na sila. Ang dami nila. Ay. Ang dami nila mag-install. Ayan yung mga gamit nila. Nakuha niyo na ba lahat ng gamit sa kantin? Ah, nakuha na. Ay. Yan naman po ay ang solar. Inverter. Ay, yung inverter niya. Oh, ayan. So, isahin natin. Para makita natin lahat yung gamit nila. Ah, dito po muna siya. Sige po, pasok. Ayan yung inverter. Ah, nandito yan sa loob mismo ng bahay. Diyan? Hindi kaya ano, masagi-sagi? Okay, dito sa taas niya. Dito po. Dito pwede. Diyan sa ano ni Brenda para hindi siya mabangga-bangga o di makaano sa daan. Dito po. Marami sa bintana. Ay, ito to. Ayun, dito. Dito? Ayun o. Ay, Dito. doon? Ah. Pwede ba dyan? Ano pag ganun sa ano? Ah. Or kasi may battery siya. Para pag may battery siya dito natin. Maganda dito. Kaya kasi madadaan-daanan yan dyan. Wala nang problema. Mabangga-bangga. Hindi naman. Ayan na. Kita natin yung tsura ng inverter. Pag may ganyan na, ano na po yung mga pwedeng magamit na? 6 kilowatt. Pwede dalawang aircon, tatlong aircon. Wow! Ano to? 6 kilowatt system. 6,000 watts. 6,000 watts. Pero yung ano ni Madam, grid type 5 ba yung ano niya, yung isi-sit up niya. Kasi ipalo na yung ano niya, battery. Parang isi-sit natin ito na grid time muna. Ah, okay. Mas Wala pang backup battery. kasama na yung ref dyan. Ah, okay. Paano pala tong ano niya? Fuse ba? Breaker. Okay na yung ganyan lang? Okay natin. Maganda din tayo magtatap sa main breaker niya. Amin. Lahat na ano niya, load. Masagap yung Masaga. Wow. Dito naman, ayan, nagpuputol na sila ng mga sukat ng bakal.
As you can see. Babawas na, sinusukat yung mga bakal na gagamitin. So kahit mabasa to, okay lang. Kunin natin ito, or dito. Pag may battery ka, dito na ba? Daan. Yung gamit, sige, Okay. Tapos ilalim kaya. Okay. Sa akin mas ilalim eh. Hindi naman namin kailangan maging proud na may solar kami eh. Ang pangit yung view. Bangga. Ano ba yung patindog? Pataas. Ito, maganda dito. Pero bawal siya lipat-lipat, di ba? Oh, hindi lang. Dapat, Nakalagay, wala na yung electric shock. Gusto mo, kurente kami mga bakla. May Ano nakalagay, Howard, yung electric shock, tapos dyan na gagano. may ano naman yan, mga safety device na naman yan. Ano? Kaya na kuya. saan ba maganda? Pwede nga yun, sa ilalim, Dire- may saksakan sa ilalim eh. Dire, Dito na lang. eto. Dito sa labas. Pag talaga dito sa kuan. Dito sa lang. Dito na lang. Tapayan mo na diyan, sa Bisantik, hindi na kurintihan mo. Madam, dito na lang. Ayan. Saan eh? Wala na naman na diyan, pero Okay naman niya, eh. Dito mo na. Waterproof. Ayan na. Dito na yung final. Nahanapan ng pwesto yung magiging ano ng breaker. Kung sa kagasigo, sa gitna. Para malapit na natin. Daan. wala na, saksakan. Aga naman taglin niya pa yun dito. Kapag na pinagsakan ako, pinagsakan ko lalo. Mm. Kailan manual, kailangan pinipindot. Hindi man. Diyan na lang, dito na lang. Para safe. Diyan na lang daw. Oh. May isa, ando pa nga isang solar panel ng ano eh, sa... Yan. Para... Ay, nandun na sila sa tae. Doon sa pinakataas na bubong ilalagay para sa ganon. Kuwang-kuwa po maigi yung init ng araw doon sa mga solar panels. Ito na yung solar panel. Yakit na. Mang, dili na mang, mana na dyan mang. Abot-abot. Ah, maganda yung specs ng ano niya. May warranty rin po yan, ma'am. May warranty. 5 years? Ang galing naman. Pa? 12 years. Ah, so kapag may defect, pwedeng palitan. Ayos. Ah, 12 years. Okay naman pala. Hindi na masama. At least may warranty. Yakit na siya. Ay, nila siya pa yun. Ayan na. Ah, yung ano, yung sa internet. Yan. Ay, nalang dali naman natin. Pagsakan lang dito, sila pipasa dito. Na. Bata. Bata! Kamugbo mo sa guys, mga kamot ni mga kuan eh. Yun na. Gaya gaya gaya! Ay! Nakit na. Ganda na sa taas. Ayun. Ah. Ay, saka na Kuya Be. Daddy boy. Live.
Final. Ikatulo. So, ito na yung tinatawag na breaker. Breaker ba? Inverter. Inverter. Lalagyan ng breaker. Ayan. Kinakabit na siya. Para, andito siya sa likod ng bahay para mas safe. So kahit mabasahin, okay naman kuya na. Ito IP65. Pwede naman ano. IP65 naman yung ano. Ngayon naman yung wirings na, yung susunod na aayusin matapos iakit yung solar panel sa taas. Fairness, mabilis ha. Halos 1 hour lang nila i-install yung ano, yung ating solar panel. Ayan na, thank you, tropang Toops. Ayan, ang kanilang ano, ayan din yung inyong FB page kuya. Yung Toops. Ito, yan. Toops, tingnan natin maigi. Toops Engineering Services. Ayan. Thank you boys. Ah, ito. Ayan, hi. Napakita natin ulit. Ayan, Toops. Ayan, anina natin maigi. Yan ang lawas ba? Yan ba? Ayan, Toops Engineering Services. Antikas naman ng abs mo. Sa'yo lahat yan. Ayan, thank you Toops Engineering Services sa pag-aayos at pag-install ng ating solar lights. Para hindi madirect ng sunlight. Ng ulan. Wow, may pa-canopy. Patingin nga ulit, patingin ulit. Dali na ba? Thank you so much. Ayan na mga ma'am siya. Sa mga gusto magpa-install, PM nyo lamang po sila. Ang mura, tapos ang gugwapo pa po ng mga nagkakabit. Oh. Naglalandian lang. Ay, akala ko kagrupo ka nila. Parang kakulay mo rin sila, oh. Wow. Oo, di ba? Parang bilad ka rin sa araw, eh. Ayan na siya, ready na. Ay, para yung wire, hindi siya, ano, kalat. Ayan. Hindi siya sabog-sabog. Diba? Ang ganda. So, natapos na. Once again, congratulations to Brenda Damage. Ayan, kasi meron na siyang sariling solar panel. Meron na siyang solar, tawag rito, resources. Yeah, may solar resources na siya na magbibigay ng liwanag, kuryente, energy para dito sa Hinaguan Park. So, if you like this video, for sure, please kindly like, share, and subscribe. Comment down below, nako, para makita rin po natin kung ano yung inyong mga suggestion or opinion sa mga pwede pa natin gawin dito sa loob ng Hinaguan Nature Park. Once again, this is Ma'am Shiji. God bless you. Bye-bye!